yung 36 days old na hand-paid sangkunyor natin na nilagay na natin sa cage at tinuturuan na natin kumain ng fruits and vegetables. Yan, naglalagay tayo ng gulay saka ng prutas. Kinakain na rin nila, ayun, kumakain na. Maganda po kasi yan para maging healthy yung ibon natin at matutunan nila yung pagkain yan. No, kasi bumibitaw din po kasi ang mga ibon sa formula minsan. Kamukha nung isa na winalay natin, gurong tataka kayo bakit dalawa lang sila. Tatlo to eh. Yung isa, medyo tumamlay siya nung winalay natin. Kasi 2 times hand feeding na lang po sila dito sa cage. Ngayon, sinusuplay na lang natin ng fruits and vegetables para may makain sila doon sa interval na oras. No, malaki po kasi yung interval time. Yung isa, medyo tumamlay siya. Kaya, pinasya namin na ibalik sa bahay para doon i-handfeed ulit ng 3 times. Ngayon, na-aksidente yung ibon natin. No? Nung nilagay natin siya sa plastic bin, nilabas natin sa cage, nilagay natin sa plastic bin para ibalik yung plastic na nalagay natin para i-transport pabalik sa bahay. Kaya lang, nung binaba na sa baba, lumilipad na oh. Nung binaba na po sa baba yung ibon, nadali ng pusa, nasalitihan tayo. Kasi yung anak kong makulit, iniwanang bukas yung pintuan. So pagbaba ko po, wala na, nakuha na yung pusa. Hindi na namin nakuha ng pusa yung ibon. Hindi namin nahabol. Medyo malungkot kasi yung pagkamatay niya, eh, tragic. Hindi na rin namin nakita yung ibon kasi tinangay ng pusa. Kaya ito na lang po yung natira. Binibigyan na rin natin ng tubig yan para matutunan din nilang uminom. Yan. At hindi sila ma-dehydrate. Yung pagtuturo naman po ng recall, gagawin natin yan after 2 to 3 days pa po siguro or 1 week pa. Kapag kaya, kamukha niya, lumilipad na yung isa. Kapag binuksan natin itong pinto at humahabol na silang ganyan, yan, tuturuan na po natin yan sa recall. Hindi na po tayo nag-walk recall. Diretsyong recall na lang po. Flight recall. No? Yung short recall, diretsyo na tayo doon. Siguro mga 3 days pa, pagka ito ay humahabol na sa formula, habol na habol sa formula, yun po kasi yung ano eh, pag 2 times hand feeding na lang, hahabol na po yung ibon sa formula. Ayan kamukha niya, no? At kapag nakita po niya yung syringe, yung formula, dada po na po sa atin. So hindi na po mahirap na i-walk recall pa natin or ano pa, ibang recall pa habang maliit. Ang ginagawa ko po, diretso na pong recall. So papakita ko sa inyo kapag ginagawa na natin yung recall sa mga ibon na yan. So yun po yung hindi magandang balita. Nadali po ng pusa yung isa sa kapatid nila. Sayang po at malaki na, napakasakit din po sa amin. Kaya lang, wala na po tayong magagawa dahil wala na po eh. So, lesson learned po para sa amin na i-safety mabuti yung mga ibon kahit nasa loob ng bahay para hindi po maulit yung nangyari. Salamat mga kahabi sa inyong support at panonood. God bless po.